background ng music mo. Ayaw na yan. Hinaan mo yan. Sis Manis, gandang gabi. Late na naman. Good evening, Madam Eunice. Thank you sa'yo dyan. Ano ba to? Bibi Morse. Mega love shoutout si Bibi Morski. Nasaan dyan ba si Bibi Morski? Bibi Morski. Good evening. Sir Avin. Good evening, Sir Avin. Salamat, Sir Avin. Gandang gabi dyan sa inyong lahat. Thank you. Sweepy Pie, vlogger. Thank you so much, Sweepy Pie. Good evening. Salamat, Sir Avin. Thank you very much. Ay, nandito na. Ano ba to? Sweepy Pie. Nasaan na ba yung aking ano? Ba't nawala? Bibi Morski, mega love shoutout. Salamat Morski ha. Marami na akong comment po dyan. Pasensya na, naduduling na si host. Ikaw naman. Hindi ko na malayan, may comment ka na. Hindi ko nakita. Sorry naman. Okay, dito na ako sa bahay mo, Bibi Morski. Si Spelly, good evening si Spelly. Sis Mune, salamat. Playing ka, Morski, dito sa highlight mo kanina. Tawag dito, 2 days ago pala, Morski. Master Dada Mix Vlog, ayan. Morski, nandito ako sa yung highlight. Ang ganda talaga dito sa lugar ninyo, Morski. Sisikoy Loving Sky, good morning, good evening pala, good evening. Ayan. Siskalog, salamat Siskalog. Absent na naman ako sa'yo kagabi, Siskalog. Ang aga ko nakatulog, iniwan ko yung live ko. Bahala sa Diyan. Si Ernesto, gandang gabi Ernesto. Sis Loving Sky, Sisikoy, salamat. Ayan.
Sir Abin, thank you Sir Abin ha. Dito ako Sir Abin sa bahay mo Sir Abin. Ay, si Sir Abin Pogi. Sir Abin Pogi, playing ako dito ha. Sir Abin Pogi. Ayan. Playing ka na Sir Abin ha. Sisikoy Kalog. Pasensya ka na, absent na naman ako kagabi. Walang anuman. Sir Abin, playing ka na Sir Abin ha. Si Spelly, salamat si Spelly. Good evening, good evening. Sismone, salamat. Sir DM, mag-love shoutout Sir DM. Mag-ano lang ako, mag-tag dito. Mag-change account lang ako, guys. Ay. Sandali lang ha, mag-change account lang ako. Gandam yun eh, shouty. Tambay lang, sige lang sisikoy. Sir DM, salamat po Sir DM. Paggabi na talaga mga LSD na ako makasupport. Oo nga, Morski ako nga kagabi, grabe antok ko talaga, tinulugan ko yung live ko. Hindi ko na kaya yung antok ko, napipikit ako, iniwan ko nga, sabi ko bahala ka dyan, mag-live ka dyan mag-isa. Sabi ko bahala ka dyan, mag-live ka dyan mag-isa. Natulog na ako. Chang Ami, good evening Chang Ami. Hindi ko na talaga matiis yung ano ko. Sisikoy, salamat. Sir DM, thank you Sir DM. Madam Eunice, salamat. Ayan, playing ka Sir Abin, Morski, playing ka ha. Ayan, salamat. Ano, tawag dito? Please play video po. Ayan, sabi ni Ernesto. Ernesto. Ayan, mag-stay ka muna dyan pa. I-play natin yung video mo, mag-stay ka muna dyan. Kasi siyempre may mga nauna sa'yo, kaya unahin natin yung mga nauna sa'yo, di ba? Ganon lang yun. Pero pupuntahan din kita, huwag ka mag-alala. Huwag ikaw alala. Papasukin ko din yung bahay mo. Ayan. Sweepy Pie, thank you so much. Kanino ba ito si Sweepy Pie? Kanino nga ito si Sweepy Pie? Kay Madam Eunice din to eh, kasi Sweepy Pie. Diba Sweepy Pie? Sa'yo din to. Sabi ko ni. Kay magandang Eunice. Salamat Ma'am Bicolana. Walang ano man. Chang Ami. Hello Chang Ami. Ayan. Puntahan ko yung main channel ni Sweepy Pie. Main channel ni Sweepy Pie ay si Eunice TV. Diba? Ang magandang Eunice. Wow. Okay, Madam Eunice, dito ako sa iyong road update along Fairview. Okay. Playing ako dito, Madam Eunice ha. Nasa ano ka pa? Nasa ads ka pa, Madam Eunice. Bibi Morski, di pa ako naliligo. Diba? Ang saya-saya. Sir Avin, playing ka, Sir Avin. Ma'am Norms, big love shoutouts, Ma'am Norms. Sir Avin, still playing ka, Sir Avin. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Norms. Ayan, Bibi Morski. Malapit ka na mag-done watching, Bibi Morski. Okay, Madam Eunice. Still playing, Madam Eunice. Ang laki na ng bahay niya, 28K na. Sana all na lang. Hello, all. Make a love shoutout from Ma'am Norms. Okay, done watching na ako kay Bibi Morski. Morski, done ako sa iyo Yan, done watching na ako, Bibi Morski, ha. Sir Avin, still playing pa rin, Sir Avin. Walang anuman, Bibi Eunice. Sir Avin, still playing ka, Sir Avin. Ayan, sino ba yung nandyan? Okay, Ma'am Norms, dito ako sa bahay mo, Ma'am Norms. Sir Avin from Ma'am Norms.
Okay, Ma'am Norms, dito ako sa iyong bahay. Ayan, playing ako dito, Ma'am Norms, sa iyong highlight, Ma'am Norms. Ayan, Sir Abin. Ayan, Sir Abin. Done watching na, Sir Abin. Okay. Sino ba itong? Si Jobilin. Jobilin. Ayan, done watching na ako sa highlight mo, Sir Abin. Tamsak ako sa iyo, Abin TV, sabi ni Ernesto. Ma'am Norms, nasa ads ka pa, Ma'am Norms. Pinoy, good evening sa iyo, Pinoy. Yan, di na kita nadadalaw, Pinoy, sa live mo. Hindi ako maaga ako nakakatulog, Pinoy eh. Pasensya ka na, Pinoy, ha. Sir Abin, done watching na ako, Sir Abin, ha. Okay lang yan, Pinoy. Pareho lang tayo, Pinoy. Pag ganun din ako, di na ako nakadalaw sa live mo. Ma'am Norms, nasa ads ka pa. Ayan, baby mo, Munes. Ayan, done watching na ako, sis Munes. Dan ako dito sa iyong road trip update. Magtamsak lang ako. Pang 79 tamsak ako, sis Munes. At ayan na nga, nagbigay ng 3. Si Mamang Babe Channel. May galap shoutout, Mamang Babe. Thank you for coming. Sir Avin, done watching ako sa highlight mo, Sir Avin. Okay. Morski, salamat sa iyo dyan. Ang puso ko'y... Pinoy, dito ako sa bahay mo, Pinoy, ha? Playing ako dito sa iyong highlight, Pinoy. Mamang Babe, thank you so much. Pinoy, playing ako dito sa highlight mo. Okay, sino ngayon nandito ko? Sino ngayon naka-play ko dito? Wala na. Ay, si Sir Avin. Pala, oo, done watching na ako kay Sir Avin. Ma'am Norms TV, nasa ads ka pa rin? Ma'am Norms. Ayan. Nasa ads pa rin ikaw. Ernesto, nandiyan ka pa ba, Ernesto? Ma'am Norms, hindi pa rin tapos yung ads mo. Ayan, Sir Avin. Salamat, Sir Avin, ha. Okay, dito ako kay Mamang Babe. Ayan, Mamang Babe, dito ako sa bahay mo. Nandiyan pa ba ikaw, Mamang Babe? Ano ba to? Mamang Babe. Hala, gabi sa short. Ano ba to? Mamang Babe, playing ako dito sa'yo. Laki na ng bahay niya, 9.54. Okay, Mamang Babe Channel. Ayan, playing ka dito. Ayan, naka-play ka. Salamat, Sweet Pie. Madam Yunes, salamat. Si Spelly, thank you. Ayan, pang 13 tamsak ako dito, Day. Sa iyong, sa iyong gala-gala. Ayan, nakapag-comment na rin ako, Mamang Babe. Ayan. Tamsak, Mamang Babe Channel. Okay. Ernesto, next na kita dito, Ernesto. Okay. Ma'am Norms TV. Ayan, playing ka na, Ma'am Norms, sa iyong highlight. Ayan, tapos na yung ads. Ayan, naka-play ka na po, Ma'am Norms. Then, Pinoy, nasa ads, naka-play ka pa rin, Pinoy, sa iyong highlight. Beautiful lady. Pala ito si Mamang Babe. Ang ganda-ganda. Siskalog, salamat Sisikoy. Ernesto, salamat kaming ako bahay mo. Ayan. Ma'am Norms, ayan, still playing. Ang ganda pala nito ni Mamang Babe. Ay, nag-comment na ako. Ano ba? Madudoble pa. Ayan, done watching ako, Mamang Babe, ha? +1 banana sa iyo, Mamang Babe. Alright. Tambay mo na ako. Ayan, Ernesto, dito ako sa bahay mo. Sa iyo ko bahay. Sa iyo bahay mo. Nabubuyoy tayo. Tatawa ako sa sarili ko ba. Ernesto, dito ako bahay mo, ha, Ernesto. Si Spelly, salamat si Spelly. Ernesto, main channel mo ba to? Ayan, dito ako si Ernesto sa crying time. Okay, Ernesto, playing ako dito, Ernesto. Ayan. Playing ako dito sa iyong, crying time. Okay, Ma'am Norms, still playing, Ma'am Norms. Next ko si Spelly at saka si Skalog. Ayan. Salamat, salamat ng marami. Ernesto, +1 banana ka after ng video mo, Ernesto, ha? Bigyan kita ng 1 banana.
Si Family Javello vlog. Uy, long time no si Family Javello. Long time no see. Matagal tayo hindi nagkita. Ayan, how are you? Family Javello vlogs. How are you today? Sis KTV. Ano yung mabantot? May nangangamoy mabantot. Hindi naman ako. Kahit di pa ako naliligo, di naman ako mabantot. Di ba si Spell? Ay, si Koy Muniz. Palagay ko, tangke ng CR yung nangangamoy. Pasuyo sa bahay ko, host. Thank you. Good evening, Sisi. Ayan. Good evening din, Sis KTV. Ayan, huwag kayong mag-alala. Lahat ng nandyan, pupuntahan natin. Basta tumambay lang kayo. Siyempre, hindi naman natin kayang pagsabay-sabayin kayong lahat. Kaya, kung yung nauna is nauna, ganun lang yon. Next lang tayo. Ang baho talaga. Sa tangke siguro talaga yan. Hindi ako Sisi. Kakapasok ko lang. Hindi, si tawag dito, si Family Javello ba? Ayan. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Norms TV, mega love shoutout. Okay po, salamat. Okay. Ernesto, naka-play ka lang ha. Si tawag dito. Si Family Javello, ayan. Next lang tayo ha, Family Javello ha. Kasi may mga nauna sa iyo, kaya syempre, pagsusunod-sunurin lang natin. Ayan, kay Pinoy Check, mag-thumbs up na ako, pang 7 thumbs up. Ayan, mag-comment lang ako dito. Pinoy, daan ako sa iyo ha. Ayan. Sis Muniz, mega love shoutout, kumusta? Pinabarangay mo. Aba, totoo ba? May pinabarangay si Madam Muniz? Ayan, Pinoy. Pinoy, daan ako dito, Pinoy, sa highlight mo, Pinoy, ha? Ayan, daan ako dito. Dan watching na ako dito, Pinoy. Madam Muniz, sino yung pinabarangay mo ba? Agoy, Sir Abin, Bulaga. Ayan. Okay, dan watching ako, Pinoy, ha, sa iyo. Okay, dito na tayo kay Ernesto. Malapit ka nang matapos, Ernesto. Walang anuman, Pinoy. Yung mga walang jowa, pinabarangay niya. Agoy. Patay tayo dyan. Damay-damay na yan. Pagka ganun. Sir Abin, damay-damay na. Okay, Ernesto. Dan watching ako, Ernesto. +1 banana ka, Ernesto. Ayan. +1 banana ikaw, Ernesto, ha. Sir Pinoy, mega love shoutout from Sweepy Pie. Madam Muniz, damay-damay na yan. Pag mga walang jowa, pinabarangay mo, patay tayo dyan. Dan Ernesto from Mamang Babe. Ayan. Salamat, Sisi. Pinoy Check, good evening. Mega love shoutout, sabi ni Sisi Kuy KTV. Okay. Nasaan na si tawag dito? Javello. Javello, family vlog. Nasaan ka na? Nandiyan ka pa ba, Javello? Family Javello. How are you? How are you? Are you still there ba, Javello? Ay, Ma'am Norms TV, dan watching na rin ako, Ma'am Norms. Ayan, Ma'am Norms, salamat sa iyo, Ma'am Norms. Ayan, mag-thumbs up muna ako dito at mag-comment. Ayan, pang 36 thumbs up, Ma'am Norms. Ano ba mag-highlight? Di ako marunong mag-highlight. Ay, sana all. Family Javello. Andito pa. Okay, wait lang ha. Next kita dito ha. Okay, Ma'am Norms. Ayan, mag-comment lang ako kay Ma'am Norms. So, teka, wait lang. Okay, done watching, Ma'am Norms, ha. Pinatin si Javello. Maraming salamat, si Sos. Ayan, walang anuman, Ma'am Norms. Salamat din sa support. Ayan, ipin kita ha. Family Javello. Wait lang guys ha. Kwentuhan mo ako, Morski. Boring ba? Sino na naman nabuboring dyan ha? Opo, boring ikaw. Ikaw ka-chat ko. Morski, bakit nabuboring ka na naman? Ano na naman meron? Morski, ang dami mo nakakausap dyan. Nandito kami, nandito ako. O, di ba? O, nandyan si Madam Muniz.
na isang babaeng maingay. Bakit ka naboboring, Morski? Bibi Morski. Wait nga lang, tanggalin ko nga yung ano nito. Isip na. Pa-live si Ma'am Kripa. Sir Abin, salamat Sir Abin. Thank you Sir Abin na. Okay, ang hirap nito cellphone na to, mabagal ba? Yan, maraming salamat sa mga nagtamsak dyan at sa mga hindi pa naman. Ayan, patamsak naman. Sa mga hindi pa dyan nagtatamsak, agoy. Ayan, KTV Mix Vlog, patamsak po. Ayan, o, tamsakan mo daw si Ernesto. Boring daw ako, kachat. Sabi, Sisikoy gusto niya mahaba message ko. Ay, Ma'am Bicolana, nasobrahan ka ba ang chat ni KTV? Boring, kausap si KTV Ma'am Bicolana, nasobrahan kahaba. Ganun ba yon? Okay, dito ako sa bahay mo, family vlog. Ayan, playing ako dito sa how to cook mo, family vlog. Nasa ads ka pa? Ay, hindi pala. Wala pala. Okay, family vlog, nandito ako sa iyo, family Jabelio. Ayan, playing ka na ha. Ayan, naka-play ka na, family Jabelio. Mamang babe, salamat sisi. Ayan, boring ka usap si KTV daw. Sus Mariosep. KTV, Sisi Koy, bakit boring ka naman kasing kausap? Siglahan mo naman kasi. Okay, punta ako sa bahay ni Siglahan mo naman kasi Sisi Koy KTV. Ano ba naman pinagagagawa mo? Bakit naman ikaw boring kausap? Ayan, si Spelly. Playing ako dito si Spelly sa mag-isa tayo ng taro. Gabi, ano ba to? Gabi, madali lang lutuin. Ayun, nasa ads ka pa si Spelly. Sisi Koy KTV, dito na ako sa bahay mo. Gusto ni Morski maalaala. Ano yan? Mala Helen Bella ba? Maalaala mo kaya? Yan, nasa ads ka pa, sis KTV. Ang sumpa mo sa akin. Ganun ba yun? Ay, naku, Morski. Ay, kay sis Peli pala to. Nasaan yung kay sis KTV? Ayan. Ayan, Family Jabelio, malapit ka na magdan watching, Family Jabelio. Sir Ernesto, ano po ba? Tatamsakan ako saan? Link. Wala akong mood, Morski. Pag may mood ako, sabihin ng chat ko. Ayan, si Tropa Toms. Tropa Toms. Big love, shoutout Tropa Toms. Uy, may natira pa namang isa. Mahirap talaga pag naboboring ka, kaya ako nakikinig na lang music ko. Sana all. Kasing haba kay TV ng pagmamahal mo sa jowa mo. Kaya niya ka. Kati ng mata ko. Amutin mo.
Hindi ko naman pinapakamot sa iyo eh. Kaya nga kamutin mo eh. Kaya nga, hindi ko naman nga pinapakamot sa iyo. Ikaw ka Wag, kakamot. wag ka nga mamroblema. Dahil hindi ko naman pinapakamot sa iyo. Kamutin mo nga. Bulol ka talaga. Ayan, done watching na rin ako dito kay ano. Family Javello kay si Spelly, done watching na rin ako. Ayan. Just Cooking. Good evening, Just Cooking. Magandang gabi. Ang puso ko'y kaninong ninja si Gerald Ibanez? Ah, KTV. Ayan. Kanino bang ninja si Gerald Ibanez? Parang narinig ko na yung Gerald Ibanez na yan. Kanino ba to si Gerald Ibanez, guys? Guys. Ayan. Kilala mo yan, Morski, si Gerald Ibanez? Aha, Morski, ayan. Support lang yan si Gerald Mambicolana. Kilala mo siya? Gandang gabi, sis Mana Lisa. Okay, sabi mo Bibi Morski, alam mo naman may tiwala ko sa iyo eh. Basta ginaranturan mo, basta ginarantiyahan ni Bibi Morski. Okay. Okay tayo diyan. Ayan. May jacket ka na, Gerald. Salamat sa pag ano. Ano ba to? Banak ko ni Morski host. Ano? Bana? Anong bana? Ano ba to? Miss Pelly, good evening. Si Pelly, salamat si Pelly ha. Ano ba to? Simba ko Nimo. Diha, Gerald. Ano daw? Asawa host. Agoy. Hayaan mo yan host. Sino na tuloy naka-play ko dito? Wala. Agoy. Ikaw pala asawa ni Morski? Oh my goodness. Morski, meron kang hindi sinasabi. Sis Manalisa, sisikoy, salamat. Just Cooking, dito ako sa bahay mo, sis Just Cooking. Playing ako dito, sis Just. Sabi niya, asawa ko daw. Siya, nabuang ka na talaga doon. Lalabs Morski, love you dyan ha. Oy, sana all may nag-I love you. Morski, sana all. Meron ako partner andon sa ibang bansa at saka alam ng lahat babae ang partner ko. Morski, ikaw may tinatago ka pala Morski ha. Ikaw Family, nakapindan, poll watching, bagong dikit. Okay, family, Javello, nandiyan ka pa ba? Sana all love you. Ay, nako. Na-play ko na pala to dito. Teka, wait lang. Sandali lang dyan. Sana pa ko nang di ko pa na-play dyan ha. Halos na-play ko. Dito ako sa kabilang cellphone. Wait lang. Na-play ko na lahat yung ano mo dyan. Dito ako sa kabilang cellphone. Teka. Lalabs, Morski, hindi ako susuko, pero pwede akong susuka. Just Cooking, dito ako dyan sa yung Bicol Express, Just Cooking. Ayan. Okay, sino ba yung naka-play ko dito? Natawa naman ako doon. Si Ski TV dan, watching ako si Ski TV. Ayan, si Ski TV dan ako sa iyo ha.
Okay, saan tayo? Ma'am KTV Mix Vlog, ayaw, ano ba to? Bulabog, dira. Dira ba? Ano daw? Buang yan si Gerald. Morski, meron ka nililihim ah. Ma'am Norms, salamat Ma'am Norms. Okay. Si Spelly, salamat si Spelly. Dana ako sa video mo si Spelly. Punta ako kay Sis Kalog. Kay Sis Kalog. Salamat si Spelly. Thank you so much. Bitaw host, mahal ko talaga si Morski. Promise, mayakap mo amo. Ano ba to? Ano mo? Silingan. Ano? Silingan dire. Hindi ko naintindihan. Hindi ako nakaintindi ng Bisaya. Ano daw? Ayan si Sikoy Kalog. Playing ako dito si Sikoy Kalog ha. Ang puso ko'y ayan, dito ako kay Sis Kalog. Kalog. Ayan, pasuyo po guys. Ayan, ano ba yun? Ano daw? Amaw ka talaga dong Gerald. Ayan, Family Javello. Pakibalikan mo si Ma'am Norms ha, Family Javello. Dahil nagdikit siya sa'yo. Miss Linkits, ayan, bigyan ko ng jacket ito si Miss. Kilala ko to. Kaibigan to ni Sisikoy, Sisikoy Marivic Kubian. Ayan, may jacket ka na Sisi ha. Promise host, mahal na mahal ko talaga si Morski. Okay lang yan. Single naman yan si Morski. Ayan. Okay, done watching ako sis Just Cooking. Pang 131 thumbs up Just. Ayan. Ayan, nakapag-comment na rin ako. Ayan, Just Cooking, done watching na ako sa iyo. Ayan, nag-comment na din ako. Ayan. Tukar, pagod ka, napod ka Gerald. Ayan. Okay, dito ako kay Miss Linkits. Dito ako sa iyo Sisi, sa bahay mo. Ayan, playing ako dito sis, sa yung part 3. Sa both competition. 6 minutes and 21 seconds. Miss Linkits, playing ka na. Linkits, ayaw sa nila ha. Ano ba to ha? Nanakoy, uyab. Ano daw? Hindi ko naintindihan. Huwag kayo maniwala kay Gerald. Okay. Hindi ko naman naintindihan yung yung Bisaya niya. Hindi man ako nakakaintindi ng Bisaya. Si Spelly, salamat si Spelly. Ayan, still playing ka sis Kalog. Naka-play ka lang sis Kalog. Okay, Miss Linkits. Ayan, nasa ads ka pa Miss Linkits. Ayan, sis Manalisa, dito na ako sa bahay mo, sis Manalisa. Pagpuyo, Don Gerald. Uy, ano daw? Hindi ko kayo naiintindihan ba? 6 minutes and 57 seconds. Okay.
Sis Manalisa, playing ka na. Sis Manalisa, ayan, naka-play ka na dito. So, relaxing ang tanawin dito, Sis Manalisa. Ayan. Okay, salamat sa iyo, Family Jabelio ha. Thank you. Okay, done watching ako kay Sis Kalog. Gerald, palakero yan. Palakero. Ayan, Miss Linkits. Ayan, naka-play ka na dito. Miss Linkits. Ayan, naka-play ka na, sis. Okay, done watching ako dito kay Sis Kalog. Nakapag-comment na din ako. Sis Kalog, done watching ako sa'yo, Sis Kalog. Sis Loving Sky, dito na ako. Sis Kuya Loving Sky sa'yo. Sabi ko na, siya yung Gerald na nababanggit na napag-uusapan. Di ba siya yon? Sis Linkits, di ba siya yon? Yung napag-uusapan lang nung isang gabi. Siya yun, di ba? Si Gerald Ibanez. Kaya nga parang familiar ka ako sa akin ng boss ang pangalan niya. Si Kuya Loving Sky, teka, hanap ako ng ano dito. Na hindi ko pa na-play sa'yo, Sis Loving. Hindi na ako mag-change account ako nga. Sandali lang si Kuya Loving Sky. Nag-change account ako kasi na-play ko na lahat dito yung ano. Yung video mo. Kaya nag-change account ako. Sis Kalog, dana ko si Kuya Kalog sa bahay mo, si Kuya Kalog. Ayan, dana ko sa latest upload mo, si Kuya. Sis Kalog, mega love shoutout. Ayan, nagmarites di oy mo nako, bye-bye na host. Bakit nagbababay ka na? Nagkukwentuhan pa nga tayo eh. Abat aalis ka na. Huwag ka magbabay. Si Brando Vlog. Hello, shoutout Brando Vlog. Thank you for coming, Brando Vlog. Ayan, si Kuya Loving Sky. Playing ka na, Sis Loving Sky. Ayan, Kalog. Away ko niya. Inaaway ka ni Sis Kalog? Naaway ka ba? Kaaway ni Sis Kalog. Kay bite-bite ni Sis Kalog eh. Ano ba? Di ko naiintindihan yung Bisaya. Huwag ka Bisaya ng Bisaya, Gerald. Kasi Tagalog ako. Di ko naiintindihan yung sinasabi nyo eh. Manay Mirna. Mega love shoutout. Manay Mirna. Ay, Sis Manalisa. Still playing ka, Sis Manalisa. Ayan, for sure. Your dream, tamsak. Sis Kalog, dana ako sa bahay mo. Salamat, Sis Koy, sa mga patamsak. Ayan, Sis Linkits. Ayan, still playing ba, Sis Koy? Ayan, Jen Bartolome. Mega love shoutout, Sis Jen Bartolome. Salamat sa pagpasok, Sis Jen. Ayan, next kita dito, Sis Jen. Sis Peli, salamat, Sis Peli. Thank you, Sis Peli. Salamat. Ayan, Manay Mirna. Sabi ni Sis Manalisa. Manay Mirna, next kita dito ha. Ang naka-play sa atin ngayon, si Sis Manalisa, Sis Loving Sky, at si Miss Linkits. Ayan. Next ko si Manay Mirna at si Jen Bartolome. At si Brando Vlog. Ayan, Brando Vlog. Ayan, stay put ka muna dyan ha. Pagsabayin ko din kayong tatlo. Ayan. Si Manalisa, Sis Manalisa. Lancha here. Ako, patay tayo dyan. Sis Kalog, para Manay Mirna. Brando Vlog. Yahoo! All di ko na kayo maisa-isa. Plancha here. Sige lang, go ka lang dyan, Manay Mirna. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka mag-ano na ako, mag-comment na ako. Pang 85 tamsak ako, si Kuya Manalisa.
Ayan, nakapag-comment na ako si Sikoy Manalisa ha. Miss Linkits, ayan, malapit ka na din magdan. Ayan, pang 59 tamsak ako. Sige lang Gerald, salamat ha. Salamat sa pagdalaw mo sa akin, sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much, Gerald. Okay, Miss Linkits, ayan, malapit ka na magdansis. Sis Loving Sky, malapit ka na din. Okay, Brando Vlog, next kita. Ayan, mag-comment na rin ako dito kay Sis Loving Sky. Sige lang, Morski. Salamat, Morski. Ayan, Miss Linkits. Daan na rin ako sa'yo. Ayan. Okay, Brando Vlog. Nandito na ako sa bahay mo, Brando Vlog. Big love shoutout po sa lahat. Ayan. Brando, punta na ako sa bahay mo, Brando Vlog. Sisikoy Manalisa, salamat. Ayan, still playing ka pa rin. Malapit ka na mag-dance, Sis Manalisa. Okay, Brando, nandito ako sa bahay mo, Brando. Ayan, naka-play ka na, Brando, ha? Ayan, naka-play ka na dito. Ayan, ayan. Ikaw si Thank you, Lord. Ikaw si Brando. Sino nga yung ano? Sino nga yung isasabay ko? Good night, Morski. Salamat, Morski, ha? Sino nga yung isasabay ko kay ano? Sis Manalisa. Then, si Brando. Si Manay Mirna. Manay Mirna, dito na ako sa bahay mo, Manay Mirna. Brando, naka-play ka lang, ha? Manay Mirna, playing ako dito, Manay Mirna, sa tiis, sa napakainit. Ayan, makapag-video lang. Agoy. Pinoy, salamat Pinoy, ha? Manay Mirna, nasa ads ka pa, Manay Mirna. Naka-live si Sir Avin. Naka-live na ba si Sir Avin? Sis Manalisa, done watching ako dito, Sis Manalisa. Sino nga yung kasabay mo, Manay Mirna? Nakalimutan ko na, kanina sabi ko. Si Manay Mirna, si Brando, at saka yung isa. Sino nga yun, Manay Mirna? Nakalimutan ko na. Sis Manalisa, nasa ads ka pa si Sikoy. May ads ka sa dulo. Kaya ayan. Ayan, Brando Vlog. Malapit ka na magdan. Magtamsak ako dito. Ayan, +1 banana ka, Brando Vlog. Ay, si Jen. Si Jen Bartolome. Naku, makakalimutin na talaga. Okay, dyan ay Brando Vlog. Ayan, malapit ka na magdan watching Brando Vlog. Ayan, ayan. Dan watching ka na, Brando, ha. Ayan, +1 banana ka, Brando Vlog. Okay, Sis Jen. Nandito na ako sa bahay mo, Sis Jen Bartolome. Punta na ako sa bahay mo. Okay, Jen Bartolome, dito ako sa bahay mo, sis. Ayan, playing ako dito sa gumawa ng cheesy pork chili, dynamite. Ayan, 6 minutes and 24 seconds. Ayan, Jen Bartolome, playing ka na, sis. Ayan. Okay, kay Manay Mirna, still playing ka, Manay Mirna, malapit na magdan. Ayan, pang 1888 tamsak, Manay Mirna. Sis Manalisa, salamat si Sikoy.
Ayan, Manay Mirna, dana ako dito sa tiis pa, tiis. Sana pakainit, makapag-video lang. Ayan, Manay Mirna, dan watching ako ha. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up guys, pa-thumbs up naman. Sis Manalisa, salamat sis. Jen Bartolome, sis Kuy, naka-play ka lang sis. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan pa. Thank you guys. Ayan, walang anuman, Manay Bicolana, Manay Mirna, Ma'am Astrid, may galap shoutout Ma'am Astrid. Thank you so much. Thank you for coming Ma'am Astrid. Salamat sa patamsak, Ma'am Astrid. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Dito na ako sa bahay mo, sis. Ayan, na-play ko na siya dito. Ito kaya, ano kaya lagay na ito? Ayun, hindi pa. Okay, Ma'am. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Dito ako sa part 5 outdoor. Ayan, playing na ako. Kaya lang may ads ka pa, sis Astrid. Naka-play ka na. Ayan, nasa ads ka pa. Yan, maraming salamat sa mga nandyan. Manay Mirna, salamat Manay Mirna. Madam Eunice, salamat sa iyo dyan. Patid Astrid, pra Manay Mirna. Ayan, salamat Manay Mirna ha. Okay. Ayan, Mama Astrid. Still playing ka, Mama Astrid. Ayan, naka-play ka lang. Mami Pearly. Mega love shoutout, Mami Pearly. Jen Bartolome. Still playing din, Jen Bartolome. Okay, Mami Pearly. Dito na ako sa bahay mo, Mami Pearly. Mami Pearly. Where are you? Teka, wait lang. Ayaw yata umusan. Okay, Mami Pearly, dito ako sa bahay mo. Ayan, playing ako dito, Mami Pearly, salamat sa support nyo lagi, mga lalabs ko. Ayan. Mami Pearly, playing ka na. Sis Manalisa, Sisikoy, balikan kita, Sisikoy Manalisa. Balikan kita. Tapusin ko lang to si Jen Bartolome. And then si Ma'am Astrid nakasalang. Walang anuman, sis. You're welcome. Ayan, kumbaga nga tayo ay akapan lang dito. Manay Mirna, balikan din kita Manay Mirna ha. Saka si Madam Eunice. Ayan. Mag-another play ako sa inyo.
Ayan. Salamat sa 32 thumbs up. Sa mga hindi pa nagta-thumbs up dyan, guys. Pasuyo naman. Maluoy na. Pakitusok nyo na yung aking live. Huwag makaawa ba? Okay, Jen Bartolome. Ayan. Malapit ka na magdan. Ayan. Pang 67 thumbs up. Jen Bartolome. Kulang pa si Pipang support. Lobat isa. Nako, Mami Pearly. Sa dami ng aakyatan natin. Ano, malula-lula ka ba? Hindi mo alam kung alin unahin. Okay, Jen Bartolome, dan watching ako dito sa Dynamite mo. Tawag dito. Jen Bartolome, dan watching na ako dito sa sa iyong ano, ayan. Ayan, patapos na siya sis. Okay, ayan, dan watching na. Ate Janet, Mix Vlog. Good evening, Ate Janet. Okay, still playing si Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, still playing ka dito, ayan. At si Mami Pearly. Mami Pearly, still playing ka ha? Okay, Ay, nagbigay ako. Ate Janet. Okay, Ate Janet. Nandyan ba ang Ate Janet? Nandyan pa ba si Ate Janet? Ate Janet. Hello. Where are you? Ayan, nandyan pa siya. Okay, dito ako sa bahay mo ha, Sis Janet. Okay. Okay, dito muna ako sis Janet sa saksihan ang ganda ng Romblon. Ay, maganda talaga dito. Ayan, naka-play ka na dito sis Janet ha. Ayan, naka-play ka na. Ayan, walang anuman. Malapit nang magdan. Si Mami Pearly. Okay, Mami Pearly, done watching na Mami Pearly. Ayan, nasa ads ka pa Mami Pearly ha, nasa ads ka pa. Then si Ma'am Astrid malapit na rin mag-ano ko. Teka, mag-comment muna ako dito kay Mami Pearly pala. Pa ako nag-comment. Bones, magandang gabi. Okay, Mami Pearly, done watching na Mami Pearly. Okay, dito ako kay ano. Manay Merna, dito ulit ako sa bahay mo, Manay Merna. Manay, dito ako sa iyong bahay, Manay Merna. Ayan, another play ko sa iyong Manay Merna. Dito ako sa iyong ano. Nag-ibang way puntang market. Ayan. 5 minutes, Manay Merna, playing ka ulit. 5 minutes and 48 seconds, Manay Merna. Ayan, naka-play ka na ulit, Manay. Then si Mama Astrid, Advance, mag-love shoutout sa'yo. Mama Astrid, ayan, pang 22 thumbs up. Ayan, mag-another play ako sa'yo, Mama Astrid. Ayan, next kita dito, Advance. Diyan ka lang muna, Advance. Advance Vlog. Ayan. Mama Astrid, playing ako dito sa part 3. Hold. Ayan. Hold. Hold. Nasa ads ka ulit, Mama Astrid. Ayan. Manay Merna, still playing kasi yung naibang way puntang market, Manay Merna. Ate Janet Mix Vlog, still playing kasi yung saksihan ng ganda sa Sorsogon. Ay, sa Romblon. Ayan. Dalawa na lang ang natira sa ating viewers. At saan sila nagpunta. Ayan, next din kita dito sis Manalisa ha. Ayan, mag-another play din ako sa'yo sis Koy Manalisa. Hayaan na lang natin sila kung saan sila nagpunta. O, diba? Wait lang host, may kausap ako. Okay lang sis, go ka lang dyan. Take your time. No worries. Ayan, playing ka na dito. Ay, still playing pala ikaw. Ate Janet, ayan, Ate Janet, done watching ako ikaw, Ate Janet.
Ayan. Dana dito, Ate Janet, sa yung video. Ayan, pang 30, ay, pang 21 tamsak, Ate Janet. Okay, Sis Manalisa. Ayan, mag-another play ako sa'yo, Sis Manalisa. Tapos maligo ako muna. Maliligo ako. Di pa ako naliligo ba? Ma'am Hos, minsan tinatago ni Lolo. Oo nga, inahayaan ko na lang siya dyan. Bala siya dyan sa buhay niya. Basta wag niyang kukunin. Basta wag niyang tatago yung sweldo ko. Ayos lang yun. Dito na ako, Sis Koy Manalisa, sa malawak ang taniman dito ng tubo. Ayan, Sis Manalisa, playing ako ha. Ayan. Mag-comment na ako dito para ano, kasi maliligo ako. Iwan ko muna to. Sisikoy Loving Sky, galing na ako sa bahay mo, Sisikoy. Ayan, playing ka dito, Sis Manalisa ha. Ayan, naka-play ka lang. Then, si Ma'am Astrid, malapit nang matapos. Intayin ko na, mag-comment ako. Ayan, pang 43 thumbs up, ano, Ma'am Astrid. Mag-comment ako dito. Ayan, malapit na mag-done si Ma'am Astrid. Okay, kay Manaymer na, malapit ka na rin matapos, Manaymer na. Agoy, nag 0-0 balance talaga. Sana all na lang. Sana all 0. My goodness. Ayan, na-play ko na kayo lahat. Ayan, maliligo muna ako. Mag-ano muna ako ha. Ayan, iwan ko muna dyan. Salamat sa tatambay dahil maliligo ako. Sis Manalisa, still playing ka lang, Sisi Koy Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, naka-play ka lang ha. Si Diday, ayan. Ayan, done watching ikaw, Ma'am Astrid. Pangalawang play ko sa'yo, Sis Astrid. Ayan, done. Sisi Koy Marivic yan. Sisi Koy speaking. Sisi Koy Marivic. Kanina nandito si Gerald Ibanez. Yung pala yun. Pa-comment-comment siya dyan, Sisi Koy Marivic. Ang Bicolana, thank you. Salamat. Sabi ko na, ano sabi ko parang familiar sa akin yung pangalan kako nito, Sisi Koy Marivic. Pumasok si... Para makasunod na ako kay Ma'am Loving Sky. Pumasok si Sisling Kids. Okay, dito na ako sa iyo, Sisi Koy Marivic. Dito na ako sa iyo, Sisi Koy Marivic. Naka-volume pala. Oo, nandito kanina si Koy. Nakipagharutan sila diyan kay Morsky. Kaya pala iniisip ko, sabi ko, sino kaya ito? Buti na lang hindi nakita. Si Miss Linkits kanina nandyan. Siya nga sabi niya, Sis Marivic, nandito si Gerald. Kaya ako na ano na yun pala yun, Gerald Ibanez, nakaano lang siya, naka-ninja lang.
Yun lang talaga siya, ninja lang ba talaga yung gamit niya? Sabi ni Morsky kasi sabi niya, Ma'am Bicolana, jacketan mo, support lang yan. Di ko sana bigyan jacket. Manemer na, done watching ako manemer na. Ay, iba na pala to, wait lang. Manemer na, pa 118 tamsak ako dito. Okay, done watching na ako, manemer na sa'yo. Ayan, nasa ads ka pa, si Sikoy Marivic. Naka-ads ka pa. Nasa ads pa ikaw. Si Spelly, salamat si Spelly. Salamat sa mga nagtamsak. Si Sikoy Manalisa, done watching na ako ulit sa pangalawang play ko sa'yo. Ano ba to? Ayan. Ay, nakapag-comment na ako dito. Ayan. Ayan, nakapag-comment na ako dito sis Manalisa. O, tama yan si Sikoy kasi ano, pagka hindi maganda na idudulot sa'yo, eh, iwas-iwas na. Ganun lang yun. May makikilala ka pa dyan si Sikoy na mas higit doon na tututuhan, na mamahalin ka ng totoo. Ayan, si Sikoy, playing ka dito si Marivic. Ayan. Pang 181 tamsak ako sis. Ganun ba yun? Talagang chinachat ka pa. Ayan, stay playing kasi si kay Marivic. Okay na yan. Tawag dito. Hayaan mo na siya sa buhay niya. Eh kung nila sinabi ni Morsky na ano, Ma'am Bicolana, jacketan mo yung kilala. Kaya binigyan ko siya jacket. Tapos naalala ko nga, para kang pamilyar sa akin yung pangalan nito. Edbons, dito ako sa bahay mo, Edbons. Edbons TV, nasaan ba? Hanapin ko muna yung tunay mong pangalan dito, Edbons. Wait lang, makita ko pa yun, matagpuan ko pa yun. Parang, ayun, o, diba? See, nakita ko pa. Okay, dito ako sa mansion mo, Edbons, ha? Naka-live ka rin pala. Yan, si Sir Abby naka-live din. Yan, okay lang yan, hati-hati tayo. Yan, nakatamsak na ako sa'yo, Edbons. Ang puso ko'y nagdurugo. Si Spelly, thank you so much si Spelly. Salamat ng madami. I-chat ko, babae, sinabi sa akin ginawa niya sa kanila. Naghihiram daw ng pera kanina ng galit babae, nag-away sila nung nalaman kami naman galit babae singal siya. Naku, sisikoy Marivic yan. Levi Mendoza, gandang gabi, ayan. Gandang gabi, Levi Mendoza. Mega love shout out sa'yo. Wait lang ha. Sandali lang sa ano mo. Sandali lang sa iyong brief. Sandali lang, Levi ha. Sa iyong brief ha. Wait lang. Ayan. OTW na, Levi. Ang iyong brief. Brief. At moderator. Okay. Yan, may jacket ka na, Levi.
Ayan, si Sikoy Marivic, dana ako si Sikoy Marivic sa isang play ko sa'yo. Mag-another play ako si Sikoy sa'yo, ha? Nagtamsak ba ako dito? Ayoko, nakapag-comment na pala ako. Ayan, si Sikoy Marivic, dito ako sa hanggang tingin lang muna, wala pa sahod. Ayan. Playing ako dito si Sikoy Marivic, pangalawang play ko sa'yo. Okay, Levi, nandito ako sa bahay mo, Levi Mendoza. Okay, Levi, playing ako dito sa Let's Cook Chicken Curry for Lunch. Ayan, playing ka dito, Levi. Ayan, naka-play ka. And then, +1 banana ikaw after ng video mo, ha? Si Sikoy Marivic Viana, ayan, pangalawang play ko sa'yo. Salamat, si Sikoy. Walang anuman. Okay. Ayan, tapos na yung ads mo, si Sikoy Marivic. Ayan, naka-play ka na. Nag-start na yung video mo. And then, kay Levi. Kay Levi naman, ayan, naka-play ka na rin, Levi. Salamat sa support ninyo sa akin. Thank you. Aba, naghihigab na naman ako. Yung mata na to. Ayan, maraming salamat sa mga nakatambay dyan. Thank you so much. Salamat, Sir DM. Thank you, Sir DM. Sa iyong patamsak, Sir DM. Thank you, thank you, thank you. Okay, magko-comment ako dito kay ano? Kay si Sikoy Marivic. Ayan, pang 58 tamsak ako si Sikoy Marivic. Ayan. Wow, Levi, thank you so much. Thank you very much sa share of blessing. Thank you so much. Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Edbons, bigyan ko palang brief yung ano mo, Edbons. Sorry naman, Edbons. Levi, salamat, Levi, ha. Thank you sa blessing. Ayan, still playing ka lang, ano ha, Levi? Ayan, still playing ka. Then, +1 banana ikaw after ng ano, video mo. Sir DM, ayan, wow, gwapo naman ni Sir DM sa kanyang cover photos dito sa ano, sa kanyang YouTube channel. Sir DM, nakipag-birthday si DM, ayan. Playing ako to, Sir DM. Ayan, okay lang ho. Sanay na ako maghubad sa gabi. Sana all sanay maghubad sa gabi. Sir DM, playing ka dito, Sir DM. Ayan, +1 dikit ikaw, Sir DM. After ng video mo, Sir DM. Si Sikoy Marivic yan, still playing ka. Marivic yan vlog, ikaw ang nagbigay sa akin ng pera. Mahigit 20 na. Umayos ka, Marivic, ha. Baka iladlad ko to ang picture mo. Uy, wag naman ganun, Gerald. Salamat, host. Sabi ni, ano. Ayan. Sir Levi, ayan, still playing ka. Malapit na matapos magtamsak ako, Sir Levi, pang 28 tamsak.
Manay Mirna, salamat Manay Mirna. Ayan, ano nga dito? Kay Sir Gerald magko-comment ako. Ayan. Ay, Gerald. Kay Levi. Levi. Ayan, +1 banana ka Levi Mendoza. Ayan. Maraming salamat, Sir Levi, ha, sa iyong blessing. Thank you so much. Sir DM, still playing Sir DM sa'yo. Sino ba yung ano natin dito? Ay, kay Sisikoy Marivic. Dana ako Sisikoy sa'yo, ha. Sa pangalawang play ko Sisikoy Marivic. Wag mo na lang pansinin yan Sisikoy. Ang puso ko'y nagdurugo. Ayan. Sir DM, nasa ads ka pa rin Sir DM. Okay, Sir Levi, done watching na ako Sir Levi, ha. Maraming salamat Sir Levi. Okay, ayan Sir DM, ayan, nasa ads ka pa rin hanggang ngayon Sir DM. Mahaba yung ads mo, yung video. Ayan, shouty sa 6 million in the house natin. Uy, panadigay ko, nagkapilang ako, my goodness. Salamat sis Manalisa, ikaw ang nagbibigay sa akin, mahigit 20k na ako sa mong binibigay. Marivic Kubian Vlog, naka-move on. Nako, oy, wala, tika, ano ba to? Ay. Thumbs love, sis Bicolana. Sis Antaray, big love shoutout. Thank you for coming, sis Antaray. Ayan, Sir DM, nasa ads ka pa rin, Sir DM. Ayan, sa wakas natapos na rin ang ads ni Sir DM. Ano na pala, nasa gitna pala siya, bandang gitna Sir DM yung ads mo. Sige Sir Gerald, salamat. Ayan, hihingi pa, pambili ng inumin mo. Ayan, bati na lang kayo. Move on na lang. Magbati na lang kayong dalawa. Maging magkaibigan na lang kayong dalawa. Mas okay pa. At least naghiwalay kayo ng maayos. Ayan. Oh, yun lang din naman Sir Gerald ang hindi maganda sa iyo kasi pangit naman yung para man namba-blackmail ka pa. Ayan, maikli lang ang buhay natin kaya kailangan magbati-bati na lang. Kung hindi man magkakatuluyan, maging friend na lang, ibalik sa pagiging magkakaibigan. O di ba? Walang away-away, walang Sir Levi, salamat Sir Levi. Dana ako sa video mo Sir Levi. Baby pa yung bahay mo Sir Levi. Ayan. 14.4. Ayan. Sir Levi, dito ulit ako sa bahay mo. Ayan. Sisi, nandyan ka pala. Akala ko nakatulog ka na. Ayan.
Sir Levy, ayan, playing ulit ako dito. Then plus 1 banana ka after ng video mo ulit. Pangalawang banana mo, Sir Levy. Okay, Sis Antaray. Hanapin ko, tinan ko sisikoy ko, ma-search ko yung main channel mo. Ayun, nakita ko naman. Ayan, Sis Antaray, dito ako sa iyong bahay, sis. Ayan, playing ako dito, Sisikoy Antaray, sa iyong 3 weeks ago, 5 minutes and 24 seconds, sa restaurant, Hong Kong. Ayan, Sis Antaray, playing ako dito. Naka-move on ako, sis, siya hindi, nagkalat, ano to? Nagkalat, nagchat siya doon. Kailangan ko, Jubito, meron daw siyang mga picture sent. Nang blackmail siya, hindi siya makamove on. Nag-ikot-ikot siya, mag-live. Unting niya, mga OFW, magaling siya magsalita. Ayan, oo, naghahabol, ano ba to? Oo, naghahabol, watch our sis. Ayan. Okay lang yan. Sa mga hindi pa monetize, ayan, thank you sa pag-play. You're welcome, Levi. Ano ba sila? Girl ba to si Levi? O boys? Alam ko lalaki kasi Levi, o di ba? Ayan, done watching ako dito sa iyo. Ayan, plus 1 banana ka ulit ha. Ayan, Sis Antaray, still playing ako sisikoy sa'yo. Sir DM, still playing, Sir DM. Edbons, salamat Edbons. Ayan, Sis Antaray, still, naka-play ka pa rin, Sis Antaray. Ayan, naka-play ka. Okay, mag-another play tayo dito, guys. Babae, girl, bakit Levi? Kasi yung Levi dito sa amin, yung pinsan ng asawa ko, Levi siya pero lalaki. Kaya akala ko, pasensya ka, nakala ko lalaki ka. Agoy, my goodness. Naku. Babae pala. Welcome host. Mato na, iniwan ko bahay. Ay, sana all iniwan bahay. Ay, si Bibi Napoles. Sino ba to si Bibi Napoles? Bibi Napoles, sino ikaw? Wait lang ha. Si Bebe Napoles. Napoles. Bigyan natin ng jacket si Bebe Napoles. Ayan. Sisi, ayan, may jacket ka na. Ayan, may moderator ka na. Salamat sa pagdaan mo sa aking live, Sisi Napoles. Salamat, Sis Manalisa, ha. Ayan, nakadana ako sa iyo, Sis Manalisa. Okay. Sis Levi, salamat Sisi Levi ha. Salamat. Ayan, ipag-play play pa kita ulit na. Welcome to live chat guys. Uy, Mata Prasad, big love shout out. Good evening. Thank you for coming, Mata. Salamat sa iyo dyan. Thank you so much. Ayan, Sisi Kuy Levi, dito ulit ako sa bahay mo, sis. Play ako ulit sa iyo dito. Ayan, pangalawang play ko, sis Levi, dito sa iyong ayan, sa, let's cook chicken curry. Si Lisel, Sil TV, taga-Kuwait, andito sa aking mga chat. Babae, dami daw utang na Gerald Ibanez or Joe Binobito. Ayan ako. Kaya siguro umalis na si Gerald.
Dikitan po tayo mga sis, sabi ni Bibi Napoles. Ayan, dikitan daw yung mga gusto makipagdikitan dyan. Sir DM, dan watching ako Sir DM. Sa iyong 8 minutes and 15 seconds. Ayan, mag-comment lang ako. Ayan, di ako nakapag-comment, kaya bumalik ako. Sis Levi, still playing ka sa pangalawang play ko. Sis Antaray, nasaan na ba? Sis Antaray, Sis Antaray, dan watching na rin ako dito, sis. Ayan. Comment lang ako. Okay, Sir DM, dan watching ako Sir DM. +1 banana ka Sir DM, +1 dikit. Ay, hindi ako nakapag-comment, teka. Ayan, sis Antaray, dan watching na ako. Okay. Bibi Napoles, ayan dito ako sa bahay mo, Bibi Napoles. Baka meron kayong extra banana host, paayuda po, hehehe. Malaki na rin yung bahay mo, sis Napoles, di ba? Ayan o, 3.3 ka na. Yung malaki na rin, hindi na yan hindi na masama yan. Ayan, dito muna ako sa 2 minutes mo in 41 seconds, Bibi Napoles. Ayan, playing ka na. Ayan, bigyan kita ng 1 banana mo. Ayan, you're welcome, Sisikoy Napoles. Walang anuman. Ayan, si Levi. Dan watching ulit ako, Levi, sa'yo ha, sis Levi. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-thumbsuck dyan guys sa ating live, pasuyo naman. Sa mga bagong pasok dyan, baka hindi pa kayo nakapag-thumbsuck sa live ni host. Ayan, pasuyo naman. Paluoy, maawa na at maluoy, pakithamsakan. Nagmakaawa talaga. Joke lang. Okay, ayan. Maiiwanan ko muna kayo guys at ako'y maliligo. Maasim. Hindi ko lang na wala akong kayo naka-edit version na yung kumagandang dito. Maraming salamat sa sisipin. Maraming salamat dyan ha. Tandaan ko yung parang mag-focus. Salamat, Bebe Napoles ha. Ayan, malapit ka na magdan. Ayan. +1 banana ka. Ayan, 15 thumbsuck ako dito. Hindi ka nagpakilala. Ako si Ampak Kamo. Sisigaw ko nga na hindi mo pinapansin si Ampak. At nagpalit mo kasi ng pangalan si Ampak. Kaya hindi mo na naman pinapansin. Sisigaw TV. Maraming salamat Sisigaw TV. Shout out. Dito pa ako kay Phone. Nakaano pa ako doon sa kanya. Ayan. Nakita ko yan.
Ayan, dito ako ulit sa isang cellphone ko. Bebe Napoles. Ayan, puntahan kita ulit dito sa isang cellphone ko. Ayan, para mabigyan kita ulit ng banana mo. Another play ko sa'yo dito sa ano. Sa 2 minutes and 41 seconds, maikli-ikli. Ayan, mag-another play ako sa'yo. Plus 1 banana ka ulit. Bebe Napoles. Ayan. Ayan, Sisi, naka-play ka ulit ha. Ayan, another banana din. Sir DM, salamat Sir DM. Sisi Koy Antaray, salamat. Sir DM, thank you. Ayan, Bibi Napoles, still playing ka lang. Katawa din ako, baby. Okay na ito, hindi na ako magpapalit. Oo, di ba yan ang sinabi ko sa'yo, no? Kasi, pangit kasi yung ano mo, yung ano ba yun? Ayan, Bibi Napoles, Miguel of shoutout from Sir DM. First choice. Sis Antaray, thank you Sis Antaray. Ayan. Yung pangalan mo, Mag ano ko dito, mag heart na lang ako dito, Sisi Koy Napoles. Sir Parino. Maasim daw ang kilig ko. Hindi maasim, Sir Parino. Matamis. Parang, ano, parang honey. Diyan ka na naman. Diyan ka na naman. Patukso-tukso. Ayan, plus 1 banana ka, Sis Napoles ha. May ginawa ako kanta para sa iyo ng OFW. Ay, sana. Ayan, done watching ako, plus 1 banana ulit ikaw. O yung Ayan, maraming salamat Manay Mirna, salamat Manay ha. Thank you. Sir Parino. Puntahan ko nga si ano, Sir Parino kasi hindi na type ka rin kaya ng OFW. Ay, sana all. Sige. Anong ginawa mo ano? Gitara ang ano mo na ginamit mo? Ha? Wait lang ha. Sisikoy, balik na lang ulit ako sa kasi. Sige, sisikoy, di ko nga lang. Sisikoy. Thank you. Wala pa ako magpapit ka lang.
Ay, ginaw. Salamat, Sir DM. Ayan, ho, salamat po. Ayan, walang anuman, Babe Napoles. Ayan, puntahan ko po yung bahay nyo. Ayan, pasensya na guys, naligo ako kaya nawala ako. Ano ba ito? Full pack. Ayan. Uy, gininaw akong bigla ah. Ayan, walang anuman, Babe Napoles, salamat din sa support. Ayan, thank you so much. Aray ko makatiyong, ay man ano. Gininaw akong bigla dun ah. Teka, mag-ano nga mo. Hindi na pala umuusad yung aking ano. Ay, lamig. Gininaw ako. Triple 13 vlog. Ayan, salamat sis. Ay, sis. Triple 13, salamat ah. Ayan, dito ako sa bahay mo. Triple 13. Si John Mix Vlog. Ayan. Triple 13, dito ako sa bahay mo ah. Uy, ninja mo to. Triple 13. Nasaan na naman yung main mo? Ate Marivic. Ayan, sisi ko yung Marivic. Ayan, wag mo na lang yan patulan si Gerald. Daya mo na lang siya. Okay, dyan. Dito ako sa bahay mo. 921 ka. Si Ambak. Ambak. Si Ambak Boys. Oh, may pa dyan ka pa dyan. Kaya ayan tuloy. Teka, hanapin ko yung... ibaba mo yung main channel mo. Triple 13. Hindi ko mahanap. Hindi ko ma-search. Support ka lang. Salamat. KTV Mix. Mayabang kasi kasi sa mga live. Ayan, ako move una ako. O, hayaan mo na lang siya, si Koy Marivic. Ambak, narito ako sa bahay mo, ha? Playing ako dito sa Let's Go, Ambak. Ayan, Ambax Boy. Ayan, playing ka na ha, Jan, Mix Vlog. Huwag kang palit-palit ng pangalan, ho. Silipin mo bahay, laki ng Tamsak 1.6. Nino, bahay Nino. Ni Triple 13. Move una kayo. Oo nga naman. Bati-bati na lang. Wala nang away-away. Gerald Ibanez, ayan. Advice na lang bilang kaibigan. Move una lang. Ayan. Huwag mo na lang pansinin, Ate Marivic, kahit saan mo makita. Ayan. Sa akin ho sa live ko. Ay, sana all. Di hayaan mo na walang kwentang bahay ko. Hindi ko ma-search yung main channel mo. Triple 13. Ayan. Advance. Unbox na naka-play ka. Unbox ha. Ayan. Nakagaling na rin ako sa bahay mo, Edbons. Nakita ko, nasilip ko na yung mo kanina. Uy, lobat. Teka, wait lang sa may charger ko. Si KTV Host, baka di pa yan. Ano ba to? Baka di pa yan. Alin ang hindi pa? Habiba, Korean. Tamsak 41. Thank you so much, Habiba Korean. Thank you. Bicolana, mega love shoutout. Ayan. Mega love shoutout din. Bicolana din tuloy. Ay, naka-move on ka man na, Ate Marivic. Kayaan mo na siya. Ayan. Tama yan, oo. Ayan, Koreana, here to support your Bicolana. Thank you so much. Tawag dito, Habiba Koreana.
Uy, warat matagal na ako naka-move on. May mga move on kayong nalalaman. Okay, my dear Koreana, I'm here in your house. Habiba Koreana. Okay, I'm here in your house. Habiba Koreana. Okay, playing your video, my dear. 2.97 your video ay your subscriber. Okay, 3 minutes and 52 seconds. Habiba. Playing your video, Habiba. Baka ikaw hindi pa. Ay, sana all. Advance. Wedding nga. Okay, Habiba, I'm here in your house, Habiba. Thank you sa support. Matagal na. Alin ang matagal na? Matagal lang ano? May na pa kayo nagsisipag move on. Ha, ba't ako di ko maranasan mag-move on? Muisit ka, Borat. Baka gusto mo ladlad ko video mo. Ladlaran talaga? Si Kuya Tian, mega love shoutout. Matagal na din akong hindi makamove on. Ay, nako, ako ko sa inyo. 13. Ayan, pag 20 thumbs up ako dito, unbox ha, unbox. Yan, dana ako sa iyo, unbox ha. Habiba, still playing, Habiba. Okay, unbox dan ako sa iyo. Atian, nandito ako sa iyo, Sisikoy Atian Bicolana. Sisikoy, salamat sa pagsilip mo sa live ko, Sisikoy. Okay, playing ako dito, Atian, sa iyong highlight. Atian Bicolana, playing na ako 1 day ago. Ayan, nasa ads ka pa, Sisikoy Atian. Okay, Habiba Korean, still playing, Habiba. Wala na si Habiba. Bahay ko, host, iniwan ko. Ba't mo iniwan? Baka mawala yon. Galitin mo ako, warat. Ay, nako. Ano yun si Gerald? Wala bang channel yun? Talagang ano lang siya? Bakit siya ano? Hagdan. Hagdan papunta saan? Sa Mount ano? Saan ba dadalhin yung hagdan? Ano? 13. Naghahanap siya ng maluloko niya. Sa Mount Bicol. Ayan, Sis Marivic Vlog, Dan Pulpak, Francis Antaray. Okay. Sis Atian, okay. Habiba, done watching Habiba +1 banana. Habiba. Hayaan mo na lang siya, Sisikoy Marivic. Hayaan mo na lang siya para hindi ka na may stress. Hayaan mo na siya. Okay, Habiba, done watching, Habiba. Okay, +1 banana, Habiba. Thank you so much, Habiba. Sisikoy Antaray, thank you. Okay, Sisikoy Atian, playing ka na, Sis Atian. Ayan, sa mga hindi pa dikit diyan kay Sis Antaray, ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan, pakibisitahin naman natin. Tambay lang. Uwi mo na ako sa Bicol host. Ay, sana all uwi sa Bicol. Sige, mag-iingat ka. 13. Salamat, Sis Bicolana, sa pagsabit. Walang anuman, Sisikoy Antaray. Ma'am Antaray, may galap shoutout from Ed Bonds. Ayan.
Sisi, baba ko video ni Warat. Panoorin nyo. Baka ano yan, baka bomba yan, Sisi Koy KTV, wag na. Sisi Koy KTV. Baka yan ay bomba, wag na. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit dyan kay Sis Antaray, ayan. Suyuan naman natin si Sisi Koy Antaray. Sa mga hindi pa dikit dyan kay Sis Antaray, puntahan nyo naman. Please. Please forgive me. Ay, teka, wait lang. Namali. Kala mo ikaw lang meron ah. KTV, baka sa akin yan. Ay, nako. Headphones. Baka ano yan, si Sikoy. At tawag dito sis KTV, baka yan ay bomba yan. Ako. Ayan, sis Atian. Still playing ka, sis Atian. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan guys kay Sis Antaray, dikitan naman natin si Sisi Koy Antaray. Tingnan ko nga to kung ano na to. Mag-ano muna ako dito. Pakahirap pindutin itong cellphone na ito. Yan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up. Thank you very much. Okay. Punta ko dito sa lahat ng panahon. Private light. Okay. Tinanglig ko ba? Ayan, puntahan ko yung bahay ni ano. Ang puso ko'y nagdurugo. Yan, ano na lang, mag-end na tayo. Malapit na tayo mag-end. 8 minutes na lang guys. Ayan. Pagtiisan nyo na. 8 minutes na lang, mag-end na tayo. Sis Atian Bicolana, done watching na ako, Sis Atian. Ayan, minute ko muna at naiyak yung bata sa kapitbahay. Lakas-lakas pa naman. Mahirap na. Parang kinakawawa ba? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. 1313, malapit na tayo mag-end. 6 minutes, 6 minutes. Ayan, samahan nyo na si Ho sa loob ng 6 minutes. Mag-end na tayo. Ang puso ko'y nagdurugo pag na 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 na
maligo ako para hindi ako antukin. Amoga! Nice thumbnail kalog. Oy, thank you so much. Thank you so much, Amoga. Amoga, my friend. How are you? I know you have a upcoming Amoga. I forget to, Yan, salamat sa mga nandyan pang nakatambay-tambay dyan. So, Astro and Remy already leave a comment, Sir Astro. Okay, 5 minutes to go. Wait for a moment, Sis Marlene. Ayan, konting tiis na lang guys ha, mag-end na tayo. Mag-end na ako. Sir Bong, harang pa ko, Sir Bong. Salamat, Edbons. Sis Mami Bibing, saglit. Ayan, pakitamsak tayo sa nakapin, guys. Napang di ko na watch. Sa taas. Parino, I'm here in your video, Parino. Ang mahal ni Sisi Farl. Ako nagmahal si Sisi Farl. Gerald! Thank you, Gerald. Jovito. Dodong Ed, dito ako sa iyong video, Dodong Ed. Parino, 32 likes here, Parino. Just, I will leave a comment later, Parino. Watching. Nasa kabila si Dodong Gerald. Ed, dito ako sa iyong bukid. Naku, Gerald. Dito ako sa pangalawang video sa Riders Bong, sa Sarap Mangarap. Ayan, Sir Bong. Alam, bakit di ba ito nakita ko sa baba? Hindi ko ito ipakita. Look, ganito yung thumbnail na ka-live. Visit na yan. Sir. Dodong Ed, watching sa bukid, Dodong Ed, 79 Tosoks, Dodong Ed. Ayan, Dodong Ed. Oh. La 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 la. Sir Bong, still watching Sir Bong. Parino ay Monas. Sir Bong still pay. Dodong Ed, plus one kita, Dodong Ed. Tikit sa'yo si Marcia. Parino, I'm still on ads. Parino, 16 million in the house. Thank you so much, guys. Salamat ng marami sa inyong lahat dyan na nakatambay. Sis Brydon, mamaya tayo watch Sis Brydon, ha? Sis Jens, next kita kay Dodong Ed, Sis Jens. Wala na ako nabasa sa aking monitor. Amoga, thank you. I know you're still busy. Just enjoy, Amoga. Just enjoy your vacation. Still vacation? Am I right? Sis Antaray, salamat sis. Ako, Dodong Ed. Balikan ko, dito ako sa nature lover mo, Dodong Ed. Kasi 1 minute lang naman yan. Dodong Ed, watching sa nature lover. Yan, 2 minutes na lang mag-end na tayo. Salamat ng marami sa mga nandyan. Sir DM, salamat. Sis Antaray, thank you. Edbon, salamat Edbon sa... Yan, nandito na ako sa live ng May Live. 19 million dollars. Thank you so much, Jovito. Jovito. Sorry naman. Ano ako sa Jovito dati. Gerald. Salamat, Gerald, ha. Mag-whitey ka na kasi, Gerald. Mag-whitey na ikaw, ba? Hayaan mo, Gerald, may pasalubong ako pag-uwi ko. Lugod. At, samahan ko ng sabon. Bakit hindi makapagbaba ng video? Sa pangalawang video, tamsak na ako sa iyo. Sino si Ski TV? Sis Juan. Trailer pala to. May trailer pala to, Dodong Ed.
Sis KTV, salamat ah. Sir Bong, still paying Sir Bong. Yan, sa wakas na parating din. Nasa trailer pa ako dudungin. Hindi ko maibaba. Stop ata yung monitor ko eh. Hala! Ano daw? Nag-stop nga yung monitor ko eh. Boss Ed Bones! Boss! Alam ko naka-live ka, boss. Salamat naman sa iyong patusok-tusok dyan, Boss Ed Bones, ha? Salamat, Boss Ed Bones. Bumawi ka ata. Dahiyang, salamat WBTV. DJ Prada. Sis Bicolana, Sis Ikoy, thank you so much. Mukhang mahaba na yung hindi ko nabasa ata. Alam, mali na ako. Anong nangyari, Sis Mameta? Ano to, hindi ko maibaba video ni Warat, shorts pa naman yun. Nandun na kay Kalog si Warat. Ala na ako utang. Salamat sa inyong lahat. Pwede ka na utangan ulit. May panibagong utang. Sis Juanela, sorry guys. Ang layo ko na pala. Nag-stop yung monitor. Nandito na kami kay Kalog-Kaluglog, si Warat. Ginamit ko yung tatlong pangwat. Sir Bong, tapos ako, Sir Bong, tumalo na sa kabilang linya, Sir Bong. Saan Ayan. kapatid? Ang alin? Dami ko na palang hindi na ano sa inyo dyan. Sorry. Ay, sorry naman. Dandy Chi from Amoga. Saan ang pag Si Amoga. Nandun. Sa ano, Sis Mamita? Sis Yens, dito ako kay Ate Yens. Sis Yens, dito ako kay Ate Yens. Dudugin na din sa trailer mo, dudugin sa Ang wakas. puso ko'y Ay, nahabol ako. nagdugo. Hindi ko na mahabol. Parino still watching Mahal ni Sisi Parl. Hindi talaga ko aamin na mahal ko yan si Parino kasi. Huwag mo nang ibaba kay TV pag nasaan, ano mo to, pag nasaan mo na lang yan. Nako. Itok-on ko na lang siya. Nakakaloka kayong dalawa Sis talaga. Mameta, OTW Gyros for Mami Bibi. And maglablaban. Maglablaban kayo na maglablaban. Maglablaban. Baka nakapang sexy si Edmonds dyan. Yung kumpare mo, Sis Juan, Dasikan Juan, yung kumpare mo may allergy. Nagka-allergy siya. Wala pa naman magdilig sa Kaya lupa. wala Ano siya ba to? ngayon. Baka Wala pa magpalit naman siya. magdidilig sa lupa. Ako Sis Juan, Di bali na lang oras. sa lawanan niya. Umay. Ayo, Nakaumay daw. No, mahal na bayan. Ay, nako. So, ako, antok, ano daw? Antok na, kasi ikaw. Oh, Nakaumay ba? Sisikoy kay TV. wako na yun. Ba't ano ba itsura? Ba't nakakaumay? Umay ba? Di pa nga nasubukan. Ay, nako. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Hindi na ako nakakapag-upload ng video sa aking bahay. Ay, hay. Ayan, mag-end na tayo guys. Ayan, maraming salamat. Edbon, salamat ha. Sisikoy TV, thank you. Share DM, salamat share DM. Ayan, maraming salamat. Edmond, salamat ha. Sa CCTV, thank you. Ayan, maba ko muna si Sis Antaray. Sis Antaray, thank you so much. Sisikoy.
Ayan, maraming salamat, Sisi Koy Marivic yan. Huwag mo na lang pansinin yun, Sisi Koy Marivic. Para di ka na ma-stress. Ayan, mga kaibigan din pala yan sila ni Sis Kalog. Marami na pala, ano pala yan eh. Marami na siya, halos kaibigan pala niya ang nasa YT ba? Parang kababayan ni Sis Kalog pa yata yun ah. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Thank you sa loving support guys. Ayan, thank you so much. Idols team, thank you so much sa lahat ng support ninyo. Ayan, bye-bye everyone. See you tomorrow. Tulog na rin ako, antok na. Ayan. Goodbye, Sisi Koy KTV, Sis Marivic, Sis Antaray, Sisi Koy salamat. Ayan, kita-kits tayo sa mga live naman ninyo. Ayan, maraming salamat. Bye everyone. See you tomorrow.